Pwedeng ganito. Dito ba? Yan. Sa linggo na lang. Dito tayo sa labas mga boss. Tayo. Diyan lang, malapit. Kung doon sa may naman, Maganda pa doon para Friday. ano? Sa mga bata. Ay, kabirthday na lang. Bebes. Tama, walang masyadong tao. Night or day? Day na lang tayo. Day, para ano. Kung may pasok yung mga anak niyo. Absent. Absent. Half day. Di ba magde-December naman na? Layo pa. Sure pa lang, no? Kaya etong Wednesday. Next week. Ay, kanya-kanya entrance. Next week na, pag-awin na ngayon. Di ba kaya namin kami? Next week na. Pwede. Ala! Habang ganito pa si Reggie, no? Ay, ito yung ano, sige. Pwede ba lang sa tayo na Makakaligo na nga yun pa. kawawan? Mamaya yung gagawin lang. Bibi, abot mo nga yung ano ko. Regen! Ayaw mo Wala. Ito pa dito. Gusto ko na lang tayo ngayon eh. Tangina mo, hayop. Ay! Biglaan talaga. Ay talaga yung biglaan. Nawala. Nilala namin kasi doon eh. Ang init. Uy, sa mga luto na lang. yan. Kubi, pagkain mo yung ano. Okay, ngayon na lang tayo para nakapag-inom. Diba? Lahali ang hirap. Walang bata. Lasing ko naman yung unexpected, diba? Pero walang bata. May bata pa rin. Ano yung bata? Ano na kwarto? Until! Ben! Ben! Ben, dito Ben! Tara, kakain tayo! Pwede naman, overnight. Kain ka ba? Basta. Hindi kasi pangit yung mukha. Ayusin mo yun! Huwag niyong galawin yan, hoy! Huwag niyong galawin yung papaya. Magalit si tatay dyan. Yari kayo. Pinutol niya dati kayo! Hindi nga niya kami mga pasok. Ay, nako, nakaplano yan. Nakaplano. Alam mo na. Ano? Ngayon, biglaan. Kung sakaling alas tayo ngayon. Gusto niya, inip na yan. Kunin na yung mga motor. Dali na yung nilurto doon. Ano? Luto na. Ano? Ngayon na. Hindi pa nakain. Dadali na natin Siling doon. na. Lapit lang. Tara na! Go! Diretso sin daw. Wala na tayo. Sunod na lang doon. Sunod, dito kami. Oo, magulat Dito sila. kami, tagal nyo. Kala namin kasi di kayo kasama. Kaya nag-sharing na lang kami. Ay! Magkano Ano, isa doon? habang luto na to. Magkano isa doon? Tara na, mag-isip na kahit huwag na tayo magdala ng mga damit. Ikaw lang, bro. Oo, nakamotor na mo. Ay po, ano po kami maintenance eh. Dito kami. Tara na daw. Lukwag. Tara na. Hindi na, malang oras pa lang ba? Magalas na rin. Tinimpla mo na to, bro. Hindi nga, langoy-langoy ka lang naman. Bring mo na ako na yan. Ayusin na.
na kayo kay Bertan. Dali na yung mga kaldero doon. Ano ba yung matamis? Medyo? Medyo matamis, medyo maasim. Huwag mo ng asin. Konting suka na. Sakit mo lang ang suka, hindi naman maasin. Asukal, konti. Look. Nagpusoy din ako ng bagoong. Para di ka Ako nga rin, nagulat na doon na siya eh. Ay, maganda tayo lumpia, no? Lumpia ka mo din ng tamay. Di ba tinulungan ka naman? lang, ikaw lang. Ba't tinulungan naman kita? Ikaw lang. Ganyan na lang kayo, laban pa kayo. Ganito na, ganito na, ganito na. Pet na lang. Ganito na. Ako, ano na? Boy, galawan na kamay. Ikaw. Bawal galawan, hindi ginagalaw ka ng balila. Bagoong na mo? Oo, lagyan ko lang. Sige. Chef Boy Negro. Ako naman dito. Teka, hoy. Sino ko? Ayun na ba? Wala na ba si Keke? Ay, ngayon na ba ito? Sabi na swimming na eh. Hindi ko naman malugot yun yung ano nila. Malugot yun yung nila. Tagal man maluto na. Alin? Oh, wag na ka tayo maradaya! Tara na! Hoy! Tay. Tara na! Gento, gento. Bangga, sabi ako kaya tayo sila Andrina. Atan sila. Ay, lang ko naman. Ay, sagad. Patay! Patay! Oo, isang bitbitan lang yan. Basta lahat naman tayo magbibitbit. Madam, pera! Madam! Kanya ka, isang ating na ano. Sagot na lang. Entrance na lang. Kumangit na ba? May paminta to bro. Asa na? Oh, i-ready na yung mga... Dami natin pala. Hindi, kakain ka na lang din doon. Kasi malungkot kami. Oo, dito nga tayo eh, nag-aasikaso. Oh, ayan o. Buti kami nagbati kanina tayo naglalaro dito eh. Kami nga nang dumami. Kanina nahuli, hindi tayo. Bili na lang ulit. Tayo mga kasi papahuli ko. Iyala. Mama! Wala nang kapoy. Mama! Mamaya, antayin mo na lang. Unti-unti na lang. Ay, talagang simple. Sabay lang dyan. Halikaga ka mo yung mga yan. Saan kayo pag may gawin? Ito. Kanan! Lugi naman tayo. Kung matuloy may 12, hindi, mga Wala ka nila dyan. Yung sasakay. Yung sakay. Yung! Anyo! Lugi ka na dun eh. Sisakay na. Kala pala, kanina pa napag... Binay na. Pag nagpapaluan. Naibis dyan. Ano? So gusto din na ito. Kasi, Ito sa nagpapaluan. Wala na, wala na. Wala na. Ito lang, yun na lang. Oy, Kong!
mag-ano na maglilinis na sila ng ano. Alas 6. Kung sa tayo. Mendam di. Ay, tingin. Okay na si tayo doon, pwede na magbabad. Hindi na ako trabaho sa mga. Pogi ka. Tayo na tayo. Hindi mo kami natulungan. Linis ko rin ko to. Sino? Nandiyan na mama. Ayos na. Kita siya. Talakasin mo na yung apoy mo. Malulutuin na lang. Oh, pila. Pila na. Ay, pila. Uy, luluga to. David, pila ka. Pila ka malito muna. Pila ka malito muna. Dali. Pila. Pila lo. Ay, malaki ang tenyo. Oh, dali na. Ay, nangawak. Dali, pila. Pila. Oh, kung nila bibigyan. Tama na, isa-isa. Dan! Sige. Gagawa kayo ng tao. Ay, nagluluto pa lang. Ay, sinasabi mo. Ikaw na Ano yung baon nyo? Parang baon nyo lang yung Parang hindi na kayo. Yari ka kay Badri. Asan? Mamaya, lagay tayo kanin mo. Wala. Saan pa rin ko muna kayo? Practice nito. Di ba pulado yung dito mo? O parang babad ka na? Nakakatawa na naman. Ano may sabi? Kumarang ka na. Gunto. Kasi siyang Jojo. Ganto ba, Mark? Ganto ba? Ang kanila lang. Pupunta dapat kay Nono, di natuloy. Kadalaw? Pupunta kay Nono, di natuloy. Hindi na naman niya sinama si May ulam, may ulam. Ano? Ano yung Ba? Ano, sino ba? Ira, pinsan niya po. Hindi siguro sinabing sa nanay niya. Ang dami mong dala, eto lang sa'yo. Laga niya pa. Tignan mo ito pang baka. Hoy! Di ba ano? Ano yung sabi ka, Jingjing, ano? Ha? Magkano? Ano lalay pera ang ibibigay mo dito? Ano na 30? Ang pagkikilos ang ano dito, effort dito. Ii. Hindi pera tayo ng basihan. Bukod. Hindi mo ako bibigyan sa Ah, yung tenga ko. Sino yan? Ay, hindi. Dala mo yan, Lee. Piwasan niya. Sige po. Tapos yung Ang bait mo po na agad. picture mo kami. Ay, tapos yung kanin. Nasa may pawis niya. Nasa may pawis mo, be. Game 1, 2, 3. Parang malayo pa yung pinanggalingan Pa, mo. 1, 2, 3. Ay, pa. Ah, okay, thank you. Kaya lang ba ito, be? Hindi, ito yung pamangkin ko. Si ano to? Si... Ay, si ano ko pala to? Si Dagul. Bye. Ayun na pala si Ira. Ang na. Bibing piniprito na. Ang dami ko sinama. Napasampasan ko, obisaritin. Ano si Ate Riley? Ano si Ate Riley? Ano nga
kayo dyan. Baka yung bunga na naman ang nakapagtripan Tingnan mo nyo. doon, Alis kayo dyan. nakitago. Ayo, lagot Yung mga bunga na nakapagtripan nyo naman. Alis kayo dyan. Bilisan nyo. Alis Hanap kayo mo dyan. dyan. Bilis, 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 bilis. Hala, Ate Tay, tingnan mo. Wala nga po. Kinampa ng ano. Wala din ba yung ano? Yan. Ni Mark? Hindi natin makakabili. Uy, si ano? Puking ina, si Anyong. Hindi nga. Wala na talaga pag isda. Ha? Dito. Wala, iyak na. Ano yung paano ginawa? Ano sa Ate Riley? Ano? Pinaksul niya to. 2 tablespoons. Birthday mo pala. Nakita ko. Ayaw na. Ah, Umalis kayo. Pumunta naman kayo dito. busok. Anak, kumalikid ka na. Okay to ah.